What's up guys? This is D. James and I'm back with another video. Did you miss me? Char ya. Marag pila ka days nga wala ako nag-update sa YouTube no, and I hope you miss me wala pinaka-miss na ako. Di isa na mag-emote no. Kay marag past yung mga videos na sa YouTube kay marag emote. And I hope na batian ninyo nga akong mga kanta nga ako'y nagsuwat sa lyrics and nagtono. Ang pinakaunang kanta is rason. I hope na batian ninyo yung rason. Palihog ko, paminawi sa ninyo. Sa mga rason nga ikaw din ay gumaon. So, mo itong rason. And number 2, na-post na po na ang friend zone. Palihog lang, distansya po, di kayo masabayan. What di ay pakialam. Then, number 3, kita, kay kitaway kita. Dili. Kuan. Kalimut ko sa tono. Kay kitaway kita. Kani. Kay kapoy na ihunong na tuntura ihunong na wala ko kung sa ako misunig suwat. And ang last nga kanta ay 4 track na akong i-release nga akong gi-post sa YouTube is kaning Hilas. Ka pero macho pa, pero hilas ka, mag-iilag ka. Guwapa ka, unya sexy ka, pero hilas ka, mag-ikaon ka. Ano nang hindi akat kalit, ay kay nga ang kay kape. So, ang title aning nga track is Hilas, and I hope na batian na po ninyo support. Video na to kay What's Inside My Phone. Thumbnail. So, wala akong phone. Bradon lang na ibig sabihin ko dyan. Wala akong phone. Samsung A51 man eh. So, ang makita ninyo Facebook, daligid mo wire ang Facebook, no? Di kayo wala, paki-focus. So, muna yung Facebook, then Spotify, then Netflix, then para na may idea sa'yo paminaw na sa Spotify. Kuan Moira. Ang buot, ganahan ko anti Moira, then kaduha, favorite na ang girl group band sa Korea is Red Velvet. Shout out kung Auntie Joy, no? View shipper here. And kung idol na ako ang Red Velvet, of course, idol na akong B2B. Born to Beat. Then, Born to Beat. Yes, ang halang yung gi-download silang kanta is Way Back Home, Remember That, Missing You It's Okay, and Only One For Me. And favorite na ako kay ang Remember That. So, napigog ko'y kuani Yoksongje ning Yoksongje View Come With The Wind. Ang both view shippers giyog ko, and I hope nga magkadayon si Auntie Joy ug si Uncle kuan Songje. Kaya we're feeling na ako nagdid na sila. So, ito, Facebook, Spotify, Netflix. Lain nga app, FB Live. Okay. Usahay, loading kaayo ang Facebook application. So, di na FB Live. Kinapo ko ilaing account. Sa Line UYAB. Next is Mobile Legend. Wala kang nagpalipay na ako ng Mobile Legend do. So, okay. Mobile Legend. Mo yung pinakaunang rason nga nung nagpalit ko bagong phone. Kay favorite hero sa Mobile Legend kasi Valer man. Maro din ang good mo itcha kaya dyan. Maro bagar kan bitaw itcha. Maro din ang kapatay ni Kuan. Si Lina. The next
So, ang gamit na akong pag-edit is KineMaster, KineMaster. So, basta, KineMaster din. YouTube Studio para dali na makita, mas dali na makita ng akong analytics sa akong video. Then, kung pila na yung views kaysa mga ito pa ko sa YouTube app. Then, Instagram, Bisaya na po gumagamit. Ang gina-follow na po na ako dito kay si Yuk si Yoksong Jeng gihapon. Then I'm your joy. Auntie Joy, di kayo maklaro. Auntie Joy. Sa Auntie Joy mo na yung gina-follow. So kay kung yung ko view shipper din. PixArt for editing sa akong thumbnail. Then Band Love, dito ko mag-edit sa voice na ako kung mag-recording ko. Then TikTok. Kay kung quarantine mo, gininag ko kalipay na to yung TikTok gusto mga sayo. So, and ingon pa yun sa nag-request ani nga video nga show ko ng message kung ay confident gyud kung walay la kuan sa kong messages, no. So money kong messages ang messages kung wala kay UYAB. Globe, Gcash Save, 443 Gcash. Then, kini marag sa bookkeeper namo ni. Then, 2882 Gcash, CM Bank. So, mo lang gini nag-message na ako, ano. Kaya si Mamang Papa, mga tanong sa umuuli na ako sa messenger naman. Kaya sila i-load. Kaya nga naman, kaya nga namin kapobre. So, nga nag-gilang tao nga wala nagmahal. Mga Globe, ragi mo. Text niyo. Sa kuan. Collags. Sure, sa collags. Okay, laban tas collags, no. So, mo ni Manager Juni, bookkeeper, aircon services, father, mother, manager Juni. Mo lang. Wala yung nasagol nga number. Kay, wala tayo. UYAB. Dawat na. Wala, kuya, ingana basta laay ka nga tao. Ingana lang. So, maoro. Always ginagamit natin kay Facebook, Messenger, o Mobile Legend. Then, YouTube. Di ko kayo TikTok. Pero dagat na ako yung TikTok video. So guys, I hope you enjoy watching this video, no, even though nga medyo luya ba ni. Sa mag-cam na to. Dili. Kini din. So, and I hope nga naminaw na mo sa mga kanta na ako ag-post sa YouTube. Please, pakiloig it. So, thanks for watching. Bye. Sure.